And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mahal ko si girlfriend, pero mas mahal ko ang anak niya. Itago niyo ako sa pangalang Nathan, 18 years old, at ito ang aking secret file. I prefer old women kasi ayokong ako lang yung nagdadala sa relasyon. Gusto ko yung may experience na. And yes, marami na akong nakarelasyon na mas matanda sa akin. Mga nasa 30 plus. Umuwi ako nun sa bahay namin sa Baguio. Doon ako lumaki. Pero sa Manila na ako nakatira ngayon. Binisita ko lang yung puntod ng mama ko at yung bahay namin na pinamana niya sa akin sa Baguio. Nasa bar ako nun nang may tumabi sa akin. Nag-order sa bartender. Maganda, elegante, at makinis. Mukha siyang kaedad ko lang kung titingnan mo, no? Pero dahil katabi ko siya, alam ko na mas matanda siya sa akin. Nagpakilala kami sa isa't isa. Nagkapalagayan ng loob. At doon ko nalaman na may anak na siya. At kaya siya nasa bar umiinom kasi sinasaktan siya ng asawa niya. Namatay na yung unang asawa niya kaya napilitan siyang magpakasal ulit. Well, totally ang sabi niya, pinakasalan niya lang yun dahil tinutulungan sila financially. At hindi niya kayang mahalin kasi sinasaktan siya eh. Kaya lang, hindi alam ng anak niya yun kasi yung anak niya nasa Manila. Nakabukod sa kanila. Until she invited me to her house na technically ay bahay din ng asawa niya. Nilambing niya ako hanggang sa hinalikan ko siya. Kami naman eh. Bakit ako mahihiya? Nagulat siya nung pagdilat niya na para siyang nabuhusan ng malamig na tubig habang nakatingin sa likod ko. Nandun yung anak niya. Nakita kami. Hindi lingid sa kaalaman ng anak ni El na may boyfriend ng mama niya kahit kasal sa stepfather nito. Lagi pa nga nitong pinagtatanggol si El pag munti ka na tong mahuli. And by the way, El is my girlfriend. Short for Micaela. Hanggang sa umuwi ako ng Maynila. Naging long distance yung relationship namin. Till one night, gusto nang makipag-iwalay ni El sa akin kasi natatakot siya pag nalaman daw ng asawa niya. Siguradong papatayin siya. Sa sobrang gulo ng isip ko nun, nagpunta ako ulit ng bar kasi ayokong hiwalayan niya ako. Kakaiba si El sa lahat. Siya yung babaeng hindi na dapat sinasayang eh. Sobrang lalim ng iniisip ko nun nang may biglang tumabi sa akin. Tang pare, anak ni El. Ang sabi niya, siya raw si Luna at type niya raw ako. Sa isip-isip ko, hindi pwede. Mahal ko yung mama mo. Kaya hindi ko siya pinansin. Kahit oo, aaminin ko maganda siya. At walang dudang mag-ina nga sila ni El. Pero ang kulit niya eh. Malayong malayo sa ugali ni El. Ako, nakita ko na siya pero siguro siya. Hindi niya siguro ako mamukaan. Kaya makulit pa rin siya. Hanggang sa pati sa school namin, pinupuntahan ako ni Luna kahit magkaiba kami ng school. Nakaka-bad trip kasi ewan ko naguguluhan ako. Alam kong mali kasi mahal ko si El, na nanay ni Luna, pero bakit ganun? Bakit si Luna yung nasa isip ko parati? Yung kakulitan niya. Parang hindi kompleto yung araw ko pag hindi ko naririnig yung kadaldalan niya. Hanggang sa
Pinipilit ni Luna yung sarili niya sa akin pero sinabi ko sa kanya, handa ka na bang pagsisihan na mahalin ako? Ayun, naging kami. Naging kami ni Luna habang girlfriend ko rin yung mama niya. Hanggang sa inimbitahan ako ni Luna sa bahay nila sa Baguio kasi may Halloween party na inanda yung tito niya at saka mama niya. We bought our costumes. Gothic couple pa nga yun eh. So nakarating na kami ng Baguio. Pinakilala ako ni Luna sa mama niya habang si El parang nakakita ng multo. Hindi siya nakapagsalita doon. Tapos doon ako sa guest room sa bahay nila natulog. Hindi alam ni Luna na tuwing madaling araw, pumapasok si El sa kwarto ko. Maniwala kayo sa hindi, pero walang nangyayari sa amin ni El. Hanggang alikan lang kami. Tapos wala na. Kwentuhan lang. Wala akong nararamdamang sexual feelings. Muntik pa nga maabutan ni Luna si El eh. Nakalalabas lang ng kwarto ko. Buti na lang, hindi niya naabutan. Then isang umaga, binilhan ko si El ng red rose. At white rose naman para kay Luna. Sabi pa nga ni Luna, bakit daw red yung sa mama niya? True love daw ang symbol nun. Dinahilan ko na lang na di ko naman yun alam. Hanggang sa makabalik kami ng Maynila. Lagi kaming magkatawagan ni El. Nagtatampo nga si Luna kasi siya yung girlfriend ko pero siya yung laging nagpa-first move. At tuwing tatawag siya, laging busy yung line ko kasi kausap ko yung mama niya. Hanggang sa isang gabi, first monthsary pala namin. Naganda ng sobra si Luna. Hindi ko in-expect na isusurprise niya ako. Nagtayo siya ng tent sa likod ng bahay namin. Tapos, pinalibutan niya ng ilaw yung garden. Ang saya. Parang nakalimutan ko sandali yung mga problema ko. Nung gabing yun, may nangyari sa amin ni Luna. Sobrang gulat ko nga nung malaman kong ako yung first niya kasi hindi ako sanay. Pero labis din yung tuwa ko kasi akalain mo yun, pinagkatiwala niya sa akin yung matagal niyang iniingatan. At nung gabing yun, na-realize ko na hindi ko kayang mawala pa si Luna sa akin. I realized that I love her more than anything else. Or more than anyone else. Bala ko na sanang hiwalayan si El noon, kaso pumunta siya sa bahay ko sa Manila. I did not expect na pupunta siya. At dahil mapaglaro ang tadhana, pumunta rin si Luna sa bahay ko. May dala pang ang pagkain. At saktong palabas si El sa banyo. Nagkita sila. Bulls, pare. I was about to talk to El na mas pinipili ko si Luna pero putek yan, nawala sila. Nawala na. Kinamumuhian na ako ng babaeng mahal ko. Ang sakit lang, no? Na kung kailan handa ka nang lumagay sa tahimik kasama siya, biglang babawiin sa'yo. Nung araw na yun, nagiwalay kami ni El. At nung araw ding yun, umalis si Luna. Walang nakakaalam kung nasan siya. Even her best friend, nakasama niya sa bahay, walang alam. She deactivated her social media accounts. And she also changed her number. Luna, I know you are listening. Sobrang fan ka ni DJ Rocky. I hope you're happy and safe. It's been 4 years, love. I'm sorry for being a jerk. I'm sorry, love. You don't deserve that. I promise to win you back again. Pangako. I love you. And I will always do. Again, ako si Nathan. And this is my secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka,
Mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.